Hindi dito, di ba? Hindi ko walang mga has. Ano yan? Hindi ko wala ni Jack. Kay has si Jack. What's up mga sarang-sara? This is Gen. This is Jelen And welcome back to our channel! So for today's video mga sarang-sara, andito kami ngayon sa Bohol Enchanted. Yes, so saan ba makikita ang Bohol Enchanted? sa Bilar, Bohol. Yes. So magkano nga bang entrance fee nila? For adults, 100 peso. And 4 4 feet below, is libre it's lang. free. So Yes. since 4 feet below yung height ko, so Libre. nakapag-free kami. So ano lang yung nagbayad. So ngayon po ay ang kanilang reopening. So pwede na po kayong magpunta dito pero dapat mag-wear pa rin tayo ng mask papunta dito. And it's okay kasi yes. Asang mas mo? Yung mask ko, nandun sa bag ko, kinuha ko lang kasi hindi madunggan, hindi masabtan yung boses ko pag sa camera. So okay lang yan, safe ka naman basta ako kasama mo. So, yun mga sinusuna, samahan nyo kami at tour namin kayo sa Bohol Enchanted. Let's go! Magandang dilag, puso ko yung nabihan. So, mga sinusuna, meron sila ditong Malayan Civet, kung if I pronounce it correctly. So, tatlo sila dito. Merong dalawa dun sa atap-atap ni Janja. Agatungo sa kata sa kinakiliran. So, dito taka kita. So, unja maray ipakita sa camera. Unja, kana pud si Jana, kana. Kita mo? So, wala sa Jay, ikatulong nga Malayan Civet. So, uy, unggoy naman eh. Crazy. So, dapat din dari kanang Philippine Forest Turtle. So, mga sunag-sana, mga na di ay. So, karon makita na dyan dito ang kaluhan ni Jella na amo dyan gipaabot. Smile! Cheese! Bad! Smile! Smile, Jella! Smile! Smile, Jella! So, mga sunag-sana, napot sila yung mga kanang mga klasik-klasing kuan aridia. Okay, kato. My, can you rub it? Ang kato. Wait, so, so, that's like mga rabbit or dias. Hindi dito, di ba? Di ko wala ni Jack. I have si Jack. May promise, kailan ko na kong gyat. Ay, tas May, bitin ba? di lagi ko naging Ay, tas ano. bitin lagi. Di ko. Ano yan? Oh, nasa like good brother yun. Tukoy. Kana sure? Sure, okay na si Jana. Okay, lagi di mo na maak. Mga oras naman eh. So mo ni kita og Philippine Cobra, nya kani King Cobra. Nya kani So kani mga sanog sa namo. Giwakan ka. Oy, ano lagi pa di ko kanan. Di ko kanan sa DJ body ko ano yan python pero ginani ngingigan sa kog ginani. Kani sa tawag gani? Adyo ba? Kani mga sanog sa namo ni kita og Philippine Cobra. Muna sa Philippine Cobra. Saya pa. Imong amiga. Hot. Chicha worm? Ay di pa rin chicha worm kaya ko giluto. Mga bobo. Sorry tawag kani nga worm. Edible worm. So, napot sila ka ng butterfly garden na mga sanog-sanog sa Tanawa. Masarap ba to? So, dito kita kay habog man. Ano sa taas siya? Maburatad dahil. Butterfly yun. So, Tanawag butterfly diya. Nice kayo. So, Cute rin makita. cute mo ko. Nice ka butterfly. Masa ba? Hello! Kagwapa! Very cute like me. Char! So, napot sila pabu ari mga sanog sana. So, kani si Jakay red. DJ mo. Manok. Bugo. Manok dito ka ng pangsabong. So, nasa pabu ari. O, dara. So, yan yan sa pagtawa. Kabreta ni. So, og tawag na nini mo mga sanog sana. Ingon na kag. Kasi tawagan eh. Kasi
tawag ano eh? Gaway ko no. Kani si Zabaka ka na na. Ano na? Honest ka, Jo, honest. So, tapos na tayo sa butterfly viewing. And nakita na din natin yung pabo na very honest talaga. Kasi sinasabi talaga nila kung ano yung totoo. Okay? So, ngayon, nandito tayo sa Christy Snacks, rather. So, Christy Snacks, coffee and snacks. Yes, so, ikapoy na wag ka na lang palibot adto sa kuan kaya kadaka dyan sa nga hektarya. So pwede na mo mag-snacks ari. So gunja kay kana murag kuan pa nangapi migikan ari. Yeah, so thank you so much kay Lola. So super kadako dyan nilang area ari mga sanong-sanan. Diyan na pa sila yung mga prutasan ari as you can see. So kani mga prutasan na good for nakara dyan kay mga kahit ra din na sila. Unja lagi mo tanggi ninyo sa kadaka nilang juta ari. Pwede pag ka mag-golf. Tanawa sa sana nag-golf sa sano. Look! O, diba? Hoy, Sano! So, nag-golf si Sano Ari, diba? Like, shock adjo. So, kung morhi mo, pwede na po mo mag-golf. Oh, look at him. Tara nga! Oh! Perfect! Bravo! So, kani mga sanig sana, mo dyan yung pinaka-nice ani. So, na sila, I love Bila. Bila. Liter A. Oh, basta! Bisaya ra gyud nakasabot ani. Oh, magandang dilag. Puso ko yung nabihag. Magandang dila. Puso ko yung nabihag. Hoy, Jabak! Oh my God! Kani sa lagi, located din sa Bilar, Bohol. So, kaning napita, lamin ni si Jaka nang na mag-date-date bitaw mo, char. Date-date yun. Tadawa na sa mga ingan ni, nakalimot ko kung sa pangalan ni nga tanuma, basta ka na daghan sa mayana ka, gipang maligya nila, mga si Jaka na. So, nice si Jaka jog ka na magpungpong bitaw, tanawa, nagpungpong si Jaka. Diba, nice ka jud sa tanawon, pang ang sara ni Jilan, pang, ano ni tawag ani? Landscape. Bugo. Basta man ni sa lamin sa tanawon pang landscape. Diyan na pa ni si Jana. Kani. Kanang di naman kumukha butang tanaan. Di na raman. Napot sila mga roses and char. Nakasukan ni kanang buang ka. Nangalan niyo ba ko? Gamay sa dimog daong ganoy. Di na ginawsud. Hi guys, so kung sino ka man na nanonood ngayon, so please don't forget to like and subscribe Yen and Jelan Vlogs. Banteg di ka mo subscribe ha. So, napot sila kanang na conary. Mga snacks ari na clover chips. Ginagawa? Ay, sorry, hindi na. Napot sila yung mga kananay. Saan is pangan may? Kanang Souvenirs. mga souvenirs. O, napot na rin mga souvenirs niya. Mga tarsier. Diyan napot sila yung mga kanang mga tarsier. Diyan napot sila yung mga sanina ari. Diyan kan... Hala, kibush. Tawag ka to. Nasa na yung mga tarsier. Mga sanina, nasa yung mga bagbag. Napot sila yung mga ukulele ari diya. Diba nice ka, Jo? Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Diyan na po sila ka ng mga kaw-ari. Diba, tanawa? Wow! Oh, nice ka, Juday. So, nice ka din lang mga kanil mga souvenirs, oh. Diyan mo na to. Bili lang ka. Ha? Ay, kain ko, agala. Hala! Hala nila ba? Wait, tabang isa. Kuha na sa ba? So, kain ko frito sa siya din. Na CCTV din. That's all for today mga Sarong sarong-sana. So we hope that nag-enjoy kayo sa aming gala. Yes, and if you like this video, please give us a thumbs up. Yes. And if you are new to our channel, so don't forget to click the subscribe button and hit the notification bell para updated kayo sa susunod naming video. So before we end this vlog mga sinigsanas, so we would like to shout out Team Fighter and also to my Team Pinyaman family. Thank you so much. Bye! So see you in the next vlog.